Ba't parang malabo? Malabo ang aking paningin. Taran, taran. Waiting sa viewers. Kuha akong hanap akong patungan. Ito na lang. Wait lang. Yeah. Oh. Ayun. Meron tayong one viewer. One viewer. Tada! Uy, 11 agad. Kumusta kayong lahat? Kumusta? Magkamustahan tayo. Magkamustahan tayong lahat. Mag-comment kayo. Ba't parang malabo ba yung ano or malabo lang ang aking mata? Kailangan natin. Oh, malabo nga. Kumaganon. Hello po, Arnel. Good evening po. May pasok na naman bukas. Jonathan. From La Union. Hello po, shower out. Okay man ba yung ano or kailangan ko ng ilaw? Di ba? Lado. Kailangan nga natin siya. Kailangan natin siya. Wag lang matutok. Ayun! Di ba? Wala kasi tayong ano eh. Yun. Daddy ka sa all, hello po. Habang magchichikan tayo. Galing ako kanina. Nandito ako guys sa sa apartment. Galing ako kanina dun sa may malaking Mama Mary. Yung nakikita si Mayon. Madaming tao kanina doon. Tumaba. Hindi. Sa ano lang yan. Nakadepende. Palagi kayo. Tapos sasabihin nyo, palagi na lang. Tumaba. Hindi. Kasi, light kasi yung color ng damit ko. Pero kung black yan, sasabihin nyo, pumayat ka, Bicolana. Diba? Glenn, do hello po. Sonny Madriaga, hello po. Kanina galing ako doon sa mitas. Hindi lang ako nakapag-video kasi, hello po Kuya Jeric Marquila, hindi ako nakapag-video, hindi ko na-videoan si Mayon kasi hindi siya masyadong, kita. Ano tawag dyan? Kasi hindi ko dala yung camera ko kanina. Kaya, hindi ko siya na-videohan. Madaming nag-review kay Mayon paggabi doon. Tapos dapat meron ka magandang camera. As in yung parang ma-zoom mo yung doon. Diba? Grabe ang nilalabas na laban ni Mayon. Kawawa yung mga nasa malapit. Kasi nga yung lahar ba yun? Yung ashfall. Marhay na aga po, Jonox.
from Jacksonville, Florida. Hoy, kayo minsan duda ako. Minsan yung iba parang hindi naman totoo daw. Sabi. Ay, hindi. Sa'yo ko pa tuloy na ano, Kuya Jonux. Yung iba lang naman. Yung iba. Mag-eskinol muna tayo. Mag-eskinol. Ano na imbag na rabiyo amin? Ano yon? Ano yung... Ano yan? Hindi ko man maintindihan. Hello po, Jurel from Taguig. Jurel. Hello. Tumaba. Hindi ako tumaba. Sa damit lang yan. Grabe kayo sa akin. Palagi na lang pag nagla-live ako yan, sinasabi nyo, tumaba ka, Bicolana. Hindi ba pwedeng sexy lang? Sabihin nyo sexy. Ang sexy mo, Bicolana. Joke. Ayan, hello sa 15 viewers natin. Asan ba yung iba? Asan yung iba? Hindi ako nakakapag-upload na masyado. Kaya live na lang muna tayo. Diba? Buti na lang gising kayo. Ganun ba, Alexander? Sa bagay, oo daw. Okay lang yan. But not mentally. Mentally matured. Peace. Sipon. Ano lang. Physically matured lang. June Albesa, hello po. Hindi nyo naman ako na-miss. Guys, mag-ano kayo, mag-thumbsuck kayo. Thumbsuck nyo na yung live. Live. Pagla-live na ako gabi-gabi tuloy, char. Eto na naman ako si Pangako. Puro na lang ako, promise. Magla-live na lang ako kasi kailangan natin mag-ipon pambayad ng apartment. Ay. Kaya palagi kayong manood. Palagi niyo akong samahan sa live. Yun pala. Nag-call sa akin si Kuya Noli. Tapos di niya man sinabi. Parang nag-vlog ata yun eh. Sinama niya. Ewan ko lang kasi parang may nakita akong camera. Ano lang, niloko-loko lang ako ni Kuya Nolin. Tanong-tanong lang kung ano. Sabi niya, anong tanong niya yun? Kung yung banana chips ba ay saging. Sabi niya. Loko talaga to si Kuya Noli. Tapos ayun, napanood ko yung vlog ni Badet na nandun na yung ano ni Kuya Beansworks, yung t-shirt niya. Siguro pati yung sticker. Kaya nag-call ulit ako kay Kuya Noli. Sabi ko, ako na lang, kung nandun na, ako na lang kukuha nun. Punta na lang akong camsur pag wala akong pasok. Bakit ba ng boses ko? Saan ka nagtitigil? Sa Bicol pa rin? Opo, sa Bicol pa rin, Kuya June. Bicol pa rin po. Taga Jacksonville talaga ako. Ikaw man daw, putol mo. Pa mga classmates ko sa UST na taga Santo Domingo. Hindi ako sa iyo, Kuya John. Seryoso ka? Taga Santo Domingo? Nagalaw siya. Shower out po, Regen Kasilangan. Regem? Seryoso ka, Kuya John? Ilang araw ka lang po sa Manila. Wala ka po. Ganong vlog doon. 3 araw man lang po. 3 days and 2 nights. Linisan natin yung aray ko. Ayan. Tulog na ba ang lahat? Huwag kayong matutulog.
Hello, hello. Shower out sa inyong lahat. Ano kaya? Sabihan natin si Titi Jo na naka-live ako. Naka-live po ako sa YouTube. Diba? Naka-live. Ayan, mag-invite na tayo ng viewer. Oh, 18 na. Kamusta be watching from Brunei? Kamusta po, Fidelito? Shower out from Brunei. Ayan, hindi siya online. Sabi ko, pasok sila sa live. Diba? Kailangan na natin yung ilaw. Ganda ko dyan. Magkamustahan tayo. Sabihin nyo, sexy ako, hindi mataba. Kayo naman eh. Baka dito. Hindi ko po to bahay. Madami ba? Okay lang yan. Nag-apartment po ako, Kuya June. Ang linis. Madumi. Makalat nga, Kuya. Hello po, Ricardo Berros. Mga solid supporter natin. Ano pangalan? Del Garcia. Hello po, shower out. Ba't wala dito yung mga... Minsan may mga viewer ako na makukulit sa messenger. Nagme-message. Nagpi-PM ang kulit. Tapos pag nag-live ako, wala naman. Di ba pumapasok? Opo, Del Garcia. Thank you po. Nag-iingat po palagi ang inyong Bicolana. Huwag po kayong mag-alala. Visible ba sa screen yung hinang ko sa ilong? Hinihinang na naman ako eh. Ayan. Baka kasi visible eh. Maganda ka kasi kaya marami nag-PM sa'yo. Grabe naman. Hindi naman ganun yun. Makati talaga to. May pasok na naman bukas. Wala kasi tayong ilaw. Yung phone ko tuloy ginawa ko ng pang ilaw. Wala akong nagagamit. Nakwento ko ba sa inyo nagpariband ako tapos nasira? Kasi hindi pa mga 5 hours pa lang siguro. Na ano na. Ruel Gaudan. Hello po. Good evening po, Kuya Ruel Gaudan. X-Mix Channel. Hello, shower out. Mga 5 hours pa lang ata nakalipas. Nabasa ako ng ulan. Nakamotor, tapos, yun nga, ang lakas ng ulan, tapos, hindi na kami naghinto, diretso na. Kaya,
parang naligo. Nababad sa tubig ng ulan yung buhok ko, kaya nasira siya. Tingnan nyo yung texture niya. Tadaan. Pangit na. Okay lang yun. Diba? Dami kong kaartehan. Kuya Jun Albesa. Bakit? Bakit Kuya Jun? Ba't mo hinahanap sa akin si Tilo? Anong gagawin dito ni Tilo? Nandun siya sa sa bahay nila. Nandun siya kay Gemaline. Diba? Si Gemaline ba yun? May bago ng pag-ibig si Tilo. Huwag niyong hanapin sa akin. BG, ang boarding house mo ba ay sa kalye ng sa may JNT parcel office? Saan yun? Hindi. Hindi. Ko alam. Heidi Santos, hello po. Hindi ako mataba. Sexy lang. Palagi niyo akong binubuli. Hindi po Kuya Jun Albesa. Malayo po to sa Tabaco. Ang taba. Ay, meron pala ditong calamares. Meron kasi dyan na malapit na nagtitinda ng calamares. Yung masarap, as in dito sa Rawis. Baka alam nyo yan, may mga taga-Tabaco tayong viewer, taga Santo Domingo. Yan, dito sa may Rawis, yung may calamares. Ang sarap. Medyo nakita na kayo. Ngayon, hindi po. Hindi pa po kami nagkikita ni Ate Anggo. Tada! Nabango! Ayun o. Tapos meron siyang masarap na suka. Maglalaway na naman kayo. Hello sa 30T. Sa 30 million viewers natin. Magtanong kayo, kausapin niyo ako. Ano to naman ni? Dito siya Ba't tayo kotselyo? Gupitin natin siya. Diba? Guys, kain po kayo. Tapos na akong mag-dinner. Magkano? 60 pesos? Yung isang ganto na. Yan o. Pero masarap yan, guys. Kain na naman. Sabi niya, taba mo na, Bicolana. Kain na lang ng kain. Good evening po. Ano ba? Dad Tong Vlog TV.
Ayan. Ayan. Kain, guys. Ito yung suka. Sarap. Saglit. Ayusin natin ang ating camera. Camera. Kain. Ang laki ba ng mukha ko sa screen nyo? Sabihin nyo. Bagay daw sa akin yung mataba. Sexy lang. Shoutout kay Bunso. Nasa bahay. Kain, guys. Maganda naman talaga ako. Kahit tumaba ako, maganda ako. Joke. Noel Alfonso, hello po. Okay lang po, Kuya Noel. Guys, promise, ang sarap nito. Pero ito pampulutan. Mukbang na lang. Mukbang serye na lang to eh. May nakalive ba ngayon sa Timpaway or Angels? Hindi ako nagbibir. Hindi ako nagbibir, kuya. Joke. Mukbang serye na lang to eh. Konti-konti natin kasi konti lang. May nakalive ba ngayon sa Timpaway or Angels? Hindi naman kayo nagtatanong eh. Hindi naman kayo nagko-comment.
Pag wala pong pasok, Kuya Fredilito, pag wala pong pasok. Kuya Don David, hello! Kumusta po Kuya Don? Kain po. Laman loob ba yan ng manok o kanin? Calamares po. Kuya. Calamares. Sarap. Pagkatapos mo kumain, matulog ka na. Opo. Pagkatapos ng live. Quick live lang naman to eh. Mabilis lang to. Balot. Madaming balot dyan sa labas. Gusto niya ng balot. Kaso bawal daw ako masobra ng balot, sabi ni Pa. Opo. Marami akong tubig dito, kaya iinom ako ng madaming tubig. Diba? Nung nasa Kamsul nga ako, bumili ako ng 10 balot. Pinagalitan ako doon. Huwag daw ako pakasobra. So, general guys, yung best friend ko, minsan dito siya matutulog. Bukas dito siya sa akin matutulog. Nag-chat na siya sa akin kanina eh. Thanks, BG, dyan ka boarding house mo. Sarap ng calamares with sausawan na maanghang. Opo, Kuya Don. Gin. Umiinom ako ng gin, pero mostly kasi, ano yan, yung may may nesty. Yung gin sabog. Kasi mabilis ako malasing nun, gin sabog. Kuya Macval, hello! Ako na. Kuya Ruel, minsan lang. Pag may okasyon. Gin pomelo? Gin... yung pomelo. Anong pomelo? Yung tang na pomelo? Yun ba yun? Tilo tuloy ang laway ko. Tuloy ang laway ko. Kuya Don. Mga hamog, pasok. Hamog! Mga hamog kayo. Naalala ko na yun ba yung pag last na live ko, yung mga hamog.
Gin pomelo. Yung pomelo po yung tang pomelo flavor. Yun. Hindi pa namin yun natatry. Palagi lang na gin nesty, yung gin. Tapos nesty apple, nesty lemon. Gin pineapple, yung tang flavor. Tapos gin orange. Tapos yung mango. Isang beses pa lang ako nakatikim ng gin. Tapos yung tang na mango flavor. Hoy! Bicolanan nyo pala inom. Joke. Hindi. Tang. Yan. Naano kasi ako sa ilaw eh. Yung mata ko. O diba? Hindi ko na nakikita. Kuya Kenneth, hello po. Kuya Kenneth, hello. Kumusta? Kumusta kayong lahat? Magtamsak kayo, guys. Miss punta ako dyan, tagay tayo. Si Kuya Jun Albesa, alam ko, taga-tabako to, Bakakay. Tagasan ka nga, tabako or Bakakay? Bawal dito visitor. Mahigpit ang landlady namin. Maganda naman talaga ako, Kuya Rinante. Dati pa, noon pa. Hari na kinakain ko. Nag-aaral ka pa? Saan? Di ba taga-tabako ka or Bakakay? Naalala kita eh. Hindi, boarding house. Opo, Kuya Kenneth, boarding house. Kala boarding house. Opo, Kuya Kenneth. Sa Maynila. Kuya Don David, thank you po. May po, idol, maayong gabi. Shout out po watching from Zinorte. Zanorte. Ano yung Zanorte? Saan yun? Si Kuya Zid Moto. Calamares to, Kuya Kenneth. Calamares. Hmm. 17 years old pa lang po ako, Kuya June. Meron po, Kuya Kenneth. Maganda dito. Nasaan ka ngayon, Kuya? Dad Tong Vlog. Maraming nagbibisita sa Albay ngayon kasi nga trending si Mayon. Alam niyo ba yung issue ni Mayon? Yung Daragang Magayon. Ako yon. Joke. Nagagalit kasi si Mayon. Lambingin nyo daw. Bisitahin nyo. Zamboanga del Norte. Yan kanina yung naisip ko eh. Sasabihin ko sana kaso baka mali. Duda eh. Zed Moto from Zamboanga del Norte. Shower out. Okay na, ayoko na nito.
Galing na dyan sila Hana, Dalagang Probinsyana, BG, hindi kayo nagkita. Hindi man kami close noon, hindi man ako nun kilala. Opo, tanghali pa naman pasok ko bukas, Kuya June. So yun, actually, quick live lang to. Ayan. Mag-end na ako, guys. Bye-bye. Love you all. Shower out sa Team Paway. Kila Kuya Nolly. Sana magkaroon ako ng upload. Cebu City. Shower out po. Cebu. Sana makapunta ako ng Cebu. So, yun guys. Shower out. Alam ko, feeling ko visible yung pawis ko. Yung pawis sa ilong ko, sa screen nyo. Kilala ko si Hana. Ako ang hindi niya kilala. Kuya Kenneth. Good night po, Kuya Macbal. Basta kilala ko si Hana, Dalagang Probinsyana. Ako yung hindi niya kilala. Famous yun. Wag niyo ako. Hi, BG, mas maganda ka pa sa gabi. Wow, may pahabol. Romel Normahid. Kuya Romel. Kuya Romel, bakit may jacket ka sa akin? Kuya Romel Normahid. Baka sponsor to. Kasi pag may jacket, sponsor eh. I mean, hindi naman lahat. Shout out Bukana Vlogger Idol. From Bukana ka, Kuya Zed Moto. Hindi, sabi niya, kanina, ano siya? Sa Zamboanga. Ang Bukana saan yun? Di ba Pampanga? Batangas. Yung Bukana. Kuya Kenneth, ikaw nang agaw ka ng spot. Ako yung maganda. Diba? Tinatanong ko sa inyo kung visible yung nagpapaalam na ako, ano ba? O maganda dito lalo yung sinulog ka tapos lang. Yung sa Cebu yung Sinulog Festival. Hindi ko po aalisin, Kuya Romel. Ano na ako kasi parang ngayon ko lang nabasa. Baka nakalimutan ko lang. Kuya Romel, wag kang magtatampo. Hindi ko aalisin yan. Grabe ka naman. Armino Minjola, hello po. Shout out. Okay lang po dito. Gusto kita makita sa personal, BG. For real? For real? Gusto mo ko makita? Mo ko. Joke. Hello, Bicolana. Ganda mo. Thank you po. Buti hindi pa ako nag-end. Ang dami pang sa akin eh. Ang dami pang nagko-compliment eh. Makakalimutin talaga ako, Kuya Romel. Makakalimutin talaga ako. Tsaka tamad ako. Char lang. So, ayan guys. Mag-end na po ako. Shoutout po sa inyong lahat. Sa lahat po ng silent viewers natin. At sa mga nakikipag-chikahan sa akin. So, ayan. Bukas naman. Sa sunod naman. Ayan. Gusto ko makita si Bicolana sa panaginip. Kuya Kenneth, don't worry. Dadalawin kita. Mas maganda ka pa kay... ewan ko sa inyo, guys. Dito pa kayo naggaganyan. Ang dami. Kung saka ko mag-end, saka man kayo dumadami yung viewer. Wag na muna ako mag-end, no?
suggest nyo na wag na muna ako mag-end. Sabihin nyo. Baka may pumasok na sponsor. Opo, Kuya Jimel Sanchez. May kaapelyado ka. May kaapelyado ka. Yung enemy ko. Sanchez. Ngayon lang ulit nakapanood sa vlog mo, Idol Silent Viewers, minsan eh. Oo, kasi parang familiar po yung name nyo, Kuya Z. Z ba? Nagpatato ka na pala. Henna po. Henna tattoo. Hindi man po yung totoo. Mahal pa masay pa Bicol, kaya panaginip na lang kita, BG. Opo, Kuya Kenneth. So, panaginip na lang. Matutulog ka na, Kuya Dad Tong Vlog. Kailan ko ulit balik ng Kamsur, BG. So, baka po, mga weekend, ganyan. Kasi wala akong pasok. Tsaka malapit lang naman yung Kamsur. O, diba? Tapos makagawa pa ako dun ng vlog. O, diba? I-motivate nyo ako, guys. Sabihan nyo na mag-vlog ako ng mag-vlog para may pambayad ako dito sa apartment. O may pambili akong pagkain. Kaya motivate nyo ako. Yun nga po, Kuya Kenneth, wala akong upload. Kailangan nyo akong utusan. Sabihin nyo pang i-force nyo ako na pumunta ka ng Kamsur, mag-vlog ka doon. Diba? Diba? Pahinga. Sige. Pahinga ka na po, Kuya Dad Tong Vlog. Natulog ako kaninang hapon, kaya hindi pa ako makakatulog ngayon. Nag-live na nga para makita nyo yung beauty ko. Natulog ako, mahaba yung tulog ko kaninang hapon eh. Kaya mamaya pa ako nito makakatulog. Alam nyo naman, palaging sleeping beauty ang inyong Bicolana. Hindi pwedeng ng tulog. Pumapangit. Paano di ka man nag-upload? Paano kami manood, BG? Tama ka nga naman, Kuya Kenneth. May point ka nga naman. Nasaan ka po ngayon, dalagang magayon? Kuya Richard Aranyos, nandito po ako sa apartment. Dito po sa, malapit sa school namin. Ayan. Kasi guys, traffic dyan sa Rawis. Ay sa Bigaa. Ay hindi. Saan yan? Anong lugar yan? Anong barangay yan? Bigaa. Bigaa nga, di ba? Oo, Bigaa yan. Traffic dyan, Kuya. Tapos, pag doon ako sa bahay, hindi ako yung maaga. Kilala nyo naman ako, alam nyo naman na hindi ako early person. Kaya palagi tayong malilate. Tapos may subject kami na pang 8 a.m. na dapat hindi ka malate kahit 1 minute kasi absent ka na. Ala, Kuya Romel, si Kuya Kenneth, puntahan mo si Mayon, i-vlog mo, patingin mo ng pagbuka. Kuya Kenneth kasi, kala ko nun kanina. Excuse me. Tapos hindi siya nakikita masyado. Siguro dahil sa mga, sa mga abo na, di ba, pag nakikita siya pala, nakikita siya, yung red, yung apoy, yung lava. Nakikita yun, kaso wala akong dalang camera kanina. Tapos malayo. Dapat doon yung mga camera na yung mazoom mo siya. Ganyan, maganda yun. Tapos madaming tao kanina, Kuya Kenneth doon.
Madami nagvi-video, nag-aabang kay Mayon, ganyan. Ay. That sa Carlo po. O, diba? Hindi na muna ako mag-end. Kaya huwag kayong umalis. Huwag kayong umalis sa live. BG, ano ang tunay mong pangalan? Beauty. Beauty. Gorgeous. Hindi nyo alam. Ay, hindi man pala pinapasabi. Bawal sabihin. Kambal, nakalakbay ka. Sinong kambal mo, Ruel? Ha? Naku-confuse na ako sa inyo. Rumel, tsaka Ruel. Ay, naku, magkapatid kayo. Oo, tito, kambal kanina pa. Etong kambal na to eh. Pasaway. Huwag kayong tumawa. Huwag kayong tumawa. Ang taba ko ba? Oo. Taba mo, BG. Akala ko wala ka. Kaming kambal to ah. Buenos días, saludos desde Lucas. Norte Entre Ríos, Argentina, yo estoy hasta el final con vos. Ayan na naman siya. Nandito na naman siya, si Ruben Luna. Pero at least nanonood siya, di ba? Pwede ba ito ma-translate? Ang lakas ng boses ko, tapos may mga borders pa dyan sa kabilang kwarto, sa kabilang room. Biji, parang si Inday Sara. Kana, Biji, ang ganda mo na. Inday Sara. Si Inday Sara, si ano yun? Yung anak ni Duterte? Yun ba? Anong galing mo, Biji? Eto si Ruben Luna. Sige, Ruben Luna, mag-comment ka pa ng ano mo, word na. Ano ba yan? Anong ano yan? Espanyol? Buenos días, saludos. Diba? Di naman masyado. Kanina pa kambal maglakbay ka pa. Makita mo ulit ako sa kabila. Maglakbay? Maglakbay? Saan na kabila? Ano meron sa kanina may naka-live pa ba? Oh, diba? Tapos umalis kayo sa live. Tinatanong ko kayo kung may naka-live pa sa Team Paway. Yung mga angels kung naka-live. Si Kuya Noli ba naka-live? Hindi nyo ako sinasagot. Tapos alis na lang kayo bigla. Kuya Romel, saan ka galing na live? Kay Ate Gwen. Sino yung Gwen? Si Ate Gwen? Nag-live din siya kanina. Di niya na talaga ako love. O yan na naman siya, guys. Kayo nga magbasa niyan. Matututo tayo nito eh. Muy lindos toditos los videos te deseo lo mejor para vos en el día de hoy. Ano yon? Meron video naka-live pero hindi angel. Sino po, Kuya Ruel? Good night po, Fredelito. Kung babae lang ako, BG, lihian kita. Ganda kortin pisngi mo. Malaki nga yung insecurities ko talaga to. Ayan o, napisngi ko kasi nga ang laki. Gusto ko yung, ano siya, yung, alam yung pa ganun. Ayun. Ganun. Parang miss ko na dati yung itsura ni Kathleen, yung buhok at payat
pamukha mo, idol. Simple lang ka lang doon. Kuya Richard, wala tayong magagawa. Wala tayong magagawa kung nag-physically matured na daw ako. Tsaka, ewan ko din kung ba't ko pinagupit yung buhok ko. Hindi ko din alam kung paano nangyari yun. Kay Sonny Parson. Kay Kuya Sonny Parson. Shoutout sa kanya. Kuya Alberto, official, hello po. Kuya Alberto, hello po. Leo Arquilano, di ba? Si Kuya Dolly palaging nakaano sa akin kasi pag nagda-live kami, magkatabi kami mag-live, magkasama, palagi ako nakaganon sa camera. Palaging nakadungi sa Tagalog, yung dungi sa Tagalog. Ganyan. Kaya pati siya nagaganon din siya. Di ba? Naalala niyo yun? Di ba hindi? Di ba? Buti na lang bumagay sa'yo ang pisngi mo. Paano bumagay, Kuya Kenneth? Okay lang po, Kuya Alberto. Tingnan niyo ako. Kung mataba o mapayat. Saksakin ko kayo eh. Tingnan mo to. Tapos mag-end talaga ako ng live. Sino pang nandito? Pero gusto ko yung pisngi mo nung umakyat ka sa Anahaw. Umakyat pa ako. Umakyat ako sa Anahaw pero hindi ko siya. Hindi ako nakaabot sa tuktok. Diba? Dalaga na ako noon. Ba't yung ba ako papakyatin sa Anahaw? Nung elementary, umakyat ako sa Anahaw. Sa puno ng Anahaw. Tingnan nyo kung mapayat ako o mataba. Saksakin ko pala tayo. Ay, mataba nga. Diba? Diba mataba? Diba ang pangit? Ito na naman siya. Tumot siya sa Pollo para to Kanal. Hindi ko na alam. Mag-end na lang ako ng live. Guys, magpahinga na po tayong lahat. Magpahinga na kayo. Maraming salamat. Love you all. Love you guys.